Magluluto ako ngayon ng kare-karing pata. Matagal na ako hindi nakakakain ng kare-karing ng pata eh. So, ito yung ating mga gulay. May puso tayo ng saging, meron tayong sitaw, meron tayong talong. Ngayon, para mas mabilis, yung ating pata, ipe-pressure cooker natin. So, ito yung ating pata. Lagyan natin ng tubig. Yung tubig, eksakto lang siyang lumubog. And then, lagyan natin ng konting salt. Tapos yung ating takip. Ano lang to, bale 15 minutes lang pag pumito na to. Tapos hindi kailangan malambot na malambot siya para ang gagawin natin pag nilagyan natin siya ng peanut butter para palambutin pa natin siya. Para sumiksik yung peanut butter sa loob ng pata. Ngayon, habang pinalalambot natin yung ating pata, ihanda na natin yung ating mga gulay. Chino. Unahin natin itong ating sitaw. Ngayon, 15 minutes na. Hindi ako nagpapasingaw kasi maabot hanggang ceiling. So, ang ginagawa ko, pinatutuluan ko lang siya ng tubig. Pag nakita ko nang bumaba yung takip, ibig sabihin okay na. Ayun. Kasi ito yung baboy natin, hindi siya masyadong malambot, oh. So mamaya, ang gagawin natin, palalambutin pa natin sa peanut butter. Oh, maggisa na tayo. So lagyan na natin ng oil. Unahin muna natin yung ating bawang. Sunod natin yung sibuyas. Ngayon nilagay na natin yung ating anato oil. At saka meron din akong ano dito, yung anato oil pala, aswete. Yung una oil, ito, sobra ko lang noon. Ngayon, sobra ko nung nagluto ako. So ngayon, pakukuluan natin. Ngayon, kulong-kulo na siya. Ilalagay na natin yung ating pata.
Mamaya natin ilalagay yung peanut butter kasi ang peanut butter dumidikit yun eh. Bakit hindi natin ibuhos? Sinama ko na lahat yung pinagpakuluan ng baboy kasi medyo matigas pa yung ating pata. Ngayon naman maglalagay na tayo ng peanut butter. Ito yung brand na peanut butter ko. Ito maganda to. Masarap to. Sa inyo sa Pilipinas, Lilis, di ba? Yan. Pag naglalagay ako ng peanut butter, marami. Bali ito, ang scoop nito, 1 cup. So, tunawin muna natin siya. And then inahan natin yung kalan natin para hindi dumikit, masunog. Ang ganda ng kulay oh. Hindi ako naglalagay ng pampalapot ah. Ang ginagawa ko, palalaputin ko to. Yung iba nilalagyan nila ng giniling na bigas, di ba? Ako hindi, wala akong nilalagay. Ang gagawin ko lang, pakukuluan ko hanggang matuyo yung sabaw. So ngayon durog na yung ating, natunaw na yung ating peanut butter ngayon. O sayang ito. Sayang ito. So ngayon palalambutin pa natin yung ating pata. Takpan muna natin. Ngayon check na natin. Tignan nyo, malapot na yung sabaw. Sauce na siya, hindi na siya sabaw ngayon. So ngayon ilalagay na natin yung ating gulay. Unahin natin yung puso ng saging. Tapos isasabay na natin itong ating yung ating sitaw. So cover muna natin, tapos susunod natin itong ating talong. Ngayon, haluin muna natin. Dumidikit na sa ilalim eh. Hinahan natin yung ating kalan. Sabay na natin itong ating talong. Sabay o ilagay? Tapos takpan natin ulit. Ngayon uluin natin ulit. Baka kasi masunog sa baba. Ibaba o ilalim. Simmer na lang ito ng mga 3 to 5 minutes. Okay na to. Luto na tong ating gulay. So luto na to.
Hindi ko nilagyan ng salt ito. Ngayon, lalagyan ko lang siya ng konting sugar. Less than 1 teaspoon. Half teaspoon. Kasi yung peanut butter, di ba, may maalat na. Tsaka gagamitan natin siya ng kakainin natin with bagoong eh. Kaya hindi na kailangan yung salt. Okay, luto na to. Tignan nyo naman ang kulay. Diba? Ngayon, titikman na natin yung ating niluto. Kukuha tayo ng masarap yung may tabay. Ito. Tapos ko tayo ng talong. Yung puso. Tignan mo yung sauce. Oh. Hindi ako naglagay ng ano dyan. Ng pampalapot. So, kukuha tayo ng bagong. Yung titikman natin. Gusto ko taba eh. Ito naman talong. Kain na. Anyway, salamat sa pagsubaybay. Hanggang sa muli.